sa TIBANBAN. Wala sa plano na naman, mga wala sa plano na laag. Kaya gusto si mama mag-beach. Dili, bitaw, burn out. Igang kaayo. Tulog amang bebe. Sige na. Mag-video ka. At niya guys. Ano, dili ma. Beach, kubing. Wow, beach. Step si Zayna guys. Apa ba gamit sa luyo? Say, pang-antas sa siguro sa taas, no? Wala sa ayos guys. Sobrang init and burn out dito sa sunscreen. TIBANBAN. Wala siya ka-sunscreen. Sana all. Oh! Nahulog ang water. Adalahan na lang yung tubig to dito. So makapag mag-beach mi na wala sa plano, wala may mga dala nga pang beach. Ang mga bebe wala yung mga sanina pang beach. So laban, hubo-hubo lang sa. And we got the room na 2.5 ang room guys. Pang family siya. Sayang wala ko to na video na. Sa taas, ulo. Saka lang mo. Sang sa to sang hulot sa lang bantay sang. Pag-cute ni Masuy. Pugi Masuy. Ate, dalahan ni Bim. Ano ni Ate Bibi? Nya na di lang na. Trapo ba si mga slide mo rin tamak sa mga bata? Daplin. Magdala lang sa kuan. Pum. Oh, sa loob. Namatay po Oh, may limit, no? Wala man. May limit po tao matulog na. Wala man. Ah, wala. Daan likod eh. Close na balik pero open na to. Kiat na si Ada, og si Clark, og si Jidin, og si Pia. Burn out people, wala man sila kuryente god. Open lang na mo ang door para sulod ang hangin. Hoy. Sa bumped. Saka mo sa bumped. Ayan guys. Ladder. Mama. Ayun lang. Sige. Saka, kaya mo. Kuya, mga gini kapatid kuya. Hi, kumarto na. Kasi nang bawal doon sa pasin namin sa ito kasi bahay. Dito kami matulog ng gabi. Ito na. Gusto ko ma? Mina, dito na. Ato na, daddy ko. Wala, may hadlok. Sige na. Huwag na sila kung piya. Sabihin na lang na. Den! Ta, sulod ta, dito ta, dito ta. Init, mandari, init. Laka dito, Song. Maboy bata daw ka nang nakapula og suot. Nagisungog pa jud minipiya. Ngayon sa daw? Ako pa kanina pagkuman. Dili mo to si kuan dili si unsa si. Gaway mo? Oh, niya siya na pa gyaway. Ano sa may giingon?
Kung unsa? Jauh. Ano? Ay, wala ang Lumush ka. Ayun, lagi palalong Kuya Clyde. Kuya Clyde. Swim ka. Swim. Oh, that. Hi guys. Hi guys. Like us guys. Like us guys. Hi Mululay. Dili na mo ato lalumang. Hi guys. Alright. Hi guys. Bye. Kita katao. Mati tao guys. Bye guys. Bye bye. Nalumos. Slide. Guys. Jai, guys. Mas ida. Ako ikaw. Kumir. So, pagpupag mo matundok ka. Uy, tatajing. Taas na. Ha? Taas na. Taas na ta? Dili, ikaw. Uli na ta? Ikaw mo nila. Kulo na. Ikaw na ulit. Uy. Gara. Sang? Pwede na. Ayaw kuya. Ayaw ko yun. Ayaw lagi kayo palalong. Diri lang ba? Sa doon lang. Hi, guys. Di mo ginigulo. So, ko si Tito. Hi. Hindi lang tadi yung so, ko si Tito. Ligo na pagligo. Ligo mag. Ayaw, pagligo. Mag-video mo ko. Ipon ko ina. Ano naman? Basta. Ibutang man ni sa YouTube ni mami ni mo. Hoy! Ato ko diya. Ina. Ibutang ni sa YouTube ni mami ni mo. Dili lang. Ay, Pwede ibutang. Okay. Na, hi guys. Hey guys. Yeah, subscribe Subscribe to my channel. to Mami's channel. Na YouTube. Ikaw. Bus ka ba? Ito.
Ayaw titin! Ano yung titin? Ayaw titin! Magbabay ang kanin doon. No favor. Dito na nakaday. Ligo naman eh. Nag-swimming na ka. Ano siya, swimming? Swimming? Ano yung magpagunit yan? Hoy, dili day, kay lalom na. Dalon. Dalon. Dini. Ba, na-mister. Mas-out pa po na yung mga piano. Hi guys, welcome to my YouTube. Please subscribe. Subscribe na YouTube. Alam Roblox. Roblox YouTube. Is your shut down Roblox. Shop na Roblox. Kuya, dagan yung mga bird. Ulas na niya? Hindi makan. Sa bird? Dito ya, pita. Ya. Ate, tagayin ko barbs pag... Ate. Ate. Le. May lingaw na tigdula sa kamera. Ay, lingaw dahil. Lingaw Kung yan. matawag pa rin dahil, lusno gani. Yun yung malusno doon. Ate? Di lagi na. Wala yung bilang. Dali na po tuloy mga kuto isa kasay na. Ay, bisong! Wala. Natuloy dito klaro kayo sila. Okay na na. Namuhaya ko siya ko, di mo tapuhan. Pwede man ram ka na kayo, sindig anak mo ko. Kuku. Kaya nang sindig, alam mo. Ay, Oi. What's that? Mine. Ay, papi. Ang bato to. sino ba yung coach? Ay, Peppa Pig. It's Peppa Pig. Na din ha. No. Almost 2 weeks and namin si Buwan, si the kids. Ayan, si Clarky. Ang camera ma. Dada. You can see Dada. Wait. Dada is there. War. I can see. One. Ano hayag kayo? The pig. Among Us. Peppa Pig. Lawin ni Ida. Bili si Daddy ng isaw and oopsie. Ginalito pa daw guys. Naman sila, mga kulit na bata. Wowie. Amawi. Ay, Peppa Pig. Peppa Pig. Isa gitaguan ni mo na dito. Aray, kita. Hi, Mom. Hello, guys. Hello guys. Ingin ka hello guys. Welcome to my movie. Ay, Peppa Pig. The car. Oy, Peppa Pig.
Clarky, are you Brother George? No. Hey, don't punch. Don't punch. Kuya. I know. Here, Pa, dili daw pa. Here, fries. Ginaluto ko man ng isaw. Wait lang, malab. Wait lang. Kanang isa. Kay Clarky. Okay. Gusto ka? Magagnog nga po. Okay na yan. It's hot. You sit properly muna doon. Sit to Kuya Clark. Sit with Kuya Clark. Okay, come on. na ko, mama. Okay. Bantay Clark ha. Basin mayabo kay Ida Clark. Yan, kain na sila ng fries. Lipat yun si Kuya mamaya sa likod. Po lang siya sa front seat. Gusto niya lang ma-experience. Wow, sarap yung fries, Kuya. Lami, Yung dalawa dito, oh. Kain ng fries. Gani. Lami yung fries. Gani. Ay, nako. Mga bata magkulit. You don't like mayonnaise, oh? Wait. Oh, we have tissue here, oh. Oopsie. Mayonnaise Tissue. I'm gonna lubat. Yung lupat na. Sige, sit down. Be careful, Clark, kay magyabo ang imong fries. Okay. Very good man yan, oh. Very good man yan, mga lablab ko. Love you. Share it to mommy daw, be. Just one. Yummy? What's this? Ikaw ng bata o fries. Say hi. Hi, kuya. Manyan siya. Hi, kuya. Sabihin mo. Lock the door. I-open Ida. I-open kay basin si Dada mo sulod. Dada pala po yung ready to go. Hi, guys. What is that? Uy, what are you doing? Uy. Come on. You tell them, be. You let them know. What is your name? Ida Sisi. How old are you? No. You're 3. 6. You are excited, huh? You are 5 years old. Where's Clark? You're 5 years old. Look. Oh, they're sharing their food. Oh, share sila ng food. Oh, okay. Clark, look at the bata. Clark is sa labas. Nag-share sila ng pagkain. Oh, very good yan sila. Oh, very good yan sila. Oh, bait. Sarap ng kain ni Dada ng isaw. Sana all. August, I give you the pail. Bili pa tayo tinapay. Yes. Uy, balik na Ida. Nandiyan na si Daddy. Go na, go. Daddy's here. Kulang. Namali. Igo na mo pang bayad. 100 ka na. Mga bata nga nagpupo pang ba nag-share sila ng pagkaon. Tulog pa sila. Tulog pa si Clark. But today is Friday. And baby's vlogging. It's been a while. This is the first time na nag-vlog ako ulit. After ilang weeks na. And ayan, ano pala guys, update, we are fully vaccinated. Kahapon lang kami nakapag second dose. And wala naman ako na-feel na kakaiba. Okay lang naman ako. Alam mo sa mga kasama ko, sila ate at saka si Dada. Sabay kasi kami kahapon. Therapy ni Clark, iniwan namin siya. Tapos, napabaksin kami. Ayun. So, labas tayo because 6 na ng
mag-prepare na tayo ng kailangan ni Jaden. Kasi guys, ano lang daw sila ngayon, homeroom lang kasi walang school kasi na foundation day ng school nila. So, online sila hindi ko alam anong gagawin ko sa color blue daw na damit. So, hanap tayo ng color blue na damit. Pero tulog pa siya. 7:30 daw mag-start. Sila. Tulog ko din sila. And then, update sa aming pinapagawa sa parking. $6:13 pa lang guys. Kuha tayong damit or hanap tayong damit na color blue for Kuya Jaden. Ayan. Tulingin talaga ang aking naserve tayo ni ate. Ayan. Ano tayo ng color blue. Yung drawer nila. Kuya. Meron naman daming blue. Pero anong klaseng blue? Siguro ito. T-shirt lang para comfortable lang. Ito na lang siguro. Kasi ito polo shirts to eh. Mga polo shirts lahat yun. White na yan siya. So ito na lang. Grizzly. While waiting sa time, guys, akit tayo. Hindi ko sure kasi kung napakita ko ba sa inyo yung taas. Pero ayan, akit tayo. So, yung taas namin, guys, ang daming hangers. Tapos ito yung sampayan namin. Sobrang sulit na itong sampayan na to. Ayan. Lawak dito. Tapos ito yung old namin na tent, guys. Yung sa baba. Ayan siya. Dinala na namin siya dito sa taas kasi para dito namin siya gamitin. And then another sampayan. May upuan dito. And then may lubid. And ito na yung pinapagawa namin para sa parking. Kasi kawawa yung mga cars. Oy, sobrang init. Ayan. Tapos color brown talaga pinili ni daddy. Kasi daw gusto ko ng color brown. Ay, may airplane. Kita niyo ba? Ayan, may airplane. Nice. I miss that. Right. Eto, balik tayo dito. Ayan siya. Hindi pa siya tapos. Tatapusin siya mamaya. Bali, pang 3 days na nila mamaya. Ayan. Tapusin nila. Kain ka na. May milk, tapos may ham.
Dali na mama, dali na. Dali na mama, dali. Kailangan na dahil ka. Ha? What do you want? What do you want, man? Ano naman dita man? Magkuman pag mata. Kiss man. What do you want? Talaga mo. Lagi na din na mag-cry. Love na mommy. Love na mommy. What do you want, man di ay? Opo. Ano man? Ano sa'yo mong gusto? Ano sa'yo mong gusto mo? Pagupit na sa taon. Ano sa'yo mong gusto? Dudo o gatas? Gatas? Hindi. Dudo? Dudo, mami? No. Dili good yung morning, guys. Bisa po siya, guys. Mag-school ako daan. Mag-school ka tomorrow na po. Yes. School iya hangin na yung therapy.